Boss mine. Bus mix. So guys, yan po ang column box. Halos ang lapad niya ay halos isang dangkal. Isang dangkal lang yung kanyang lapad. Medyo nabitin tayo sa plywood dito sa part na to, kaya hindi ko matabasan yung kurbada rito sa may side na to. Kasi yung plywood ko, hiningi ko lang putulan lang. Tatapasan pa natin ito dito guys. Ito, kung may guhit na yan, tatapyasin natin yan hanggang dito. Pag ganun, pataas, pababa ulit. Yung pinaka-style niya sa harapan. Kaya pangit pa tingnan, wala pa kasi yung yung tabas niya.
Bitin sa plywood.